So what's up? Maestrong Bisaya is back. So this morning, no, we are going to talk about uh, solving quadratic inequalities. So na yung mga technique ng hatag para ma-shortcut, padali ang pagpangita sa values na x to make the equation true, no? Anyway, ako na explain later. So by the way, thank you guys sa mga nag-like, nag-subscribe, and then watch po sa full videos kay once mag-subscribe niya tapos dili pa ka watch sa full video sayang lang kayo kay i-delete man gud ni YT imo niyang spam. So, daghang salamat sa mga former students na ako, mga friends. So, hoping kato akong 4K friends sa Facebook mo subscribe ta sila og mo watch. Daghang salamat. So, please watch the video, comment and like, then promote na lang po sa para sa mga kabatanunan. God bless. So we are going to solve quadratic inequalities. Actually, this sa ato ang solving quadratic inequalities. Mura lang yapon ta ani nangita o values ni x. But this time, ang atong ginapangita is ang inequality, no? Like for example, mga tag example ha. Example is x squared plus 7x plus 12 greater than 0. Okay. So, kani nga situation, ang ato yung buhaton is, pangitaon na to ang value ni x that will make this equation greater than 0. Sama to siya, no? So, di ba to pwede tagnaon, but pwede na to i-solve. So, saon? So, natay mga step-by-step way to find out the values of x that will make this equation greater than 0. Mao na to ang ginahalan pangitaon. So, saon? This is the first step. Dapat naka-standard form siya. If you're not going to notice, naka-standard form na siya daan, nga naman, tungod kay naka-arrange na siya nga ang left side is na dito tanan nga given, quadratic term, linear term, constant term, and then the other side is 0. Ang the only difference lang niya dito sa ato ang quadratic equation is kani ang inequality symbol. So since naka-standard form na siya, mo na siya ang first step. Proceed ta sa second step. Ang second step is ato siyang himuong quadratic equation. So nahimo siya x squared plus 7x plus 12 equals to 0. So ato siyang gibuhat, no? Gi-change na to siya. Change, no? Into quadratic equation. No? I-change na to ang greater than, hihimo siyang equal. Sa to siyang i-change into equal value. Kay para ma-solve na to ang value sa x. Kay nga naman, during this, pag nahimo na siya ingani, makita ato ang gitawag to restriction. No? Next, once na nahimo na siyang quadratic equation, then we apply the four techniques, no? Depende sa imo kung sa imong hilig nga o sa imong trip nga technique nga gamiton sa papangita sa values ni x. So usually pag ingana ang situation, kung hanas na ka sa factoring, pwede na factoring. Pero para ma-perfect yun ka, dili na kailangan pa mag tagna-tagna, pwede na po quadratic formula. So this time, pwede na to siya gamit ang factoring. Ano man, kaya makita man ako dali nga, pwede ba factoring? Tama lagi, pwede factoring kay ang factor ni 12, na mahimo siyang 7 is 4 times 3. Yeah, 4 plus 3 is 7. Diba sa sum and product? You can still remember ang factor ni 12 is 4 times 3. Kung i-add nimo ang 4 og 3, mahimo siyang 7 which is linear term. So pwede ra siya. So atong factor diri is duha ka buok, no? Which is x plus 3 and x plus 4. Ang akong technique gigamit diri is ang factoring, no? So since makuha na to ang value ni x, this is x plus 3 equals 0 and x plus 4 equals 0. So therefore, x equals negative 3 and x equals negative 4. So kaning ang value
gituyo ato ni sa papangita nga naman mao man ang mga value nga ang equation mahimong equal to 0. Ang atong ginapangita is unsa ang mga value ni x nga equation mahimong greater than 0. Mao na atong ginapangita, no? So this time ang atong ipangita is mao na ang restriction. Kaya kani nga mga value mao ni ang value nga mahimo siyang equal to 0. So unsa man ang mga value nga mahimo siyang greater than 0. So since na naman tayo gitawag ato restriction o ilhanan, no? This is the roots naman, mo naman ay yung zero of the equation, gitawag ato the zero of the equation. This is known as zero of the equation. Ako other term nila ana gitawag pud nila ni og roots of the equation. Gitawag po yung like solution of the equation. No? Ano yung tawag niya. Makita nato nga ang kani nga mga value mao ni ang mahimong value sa x that will make this equation equal to 0. Pero atong main purpose is ang value ni x ang mahimo siyang greater than 0. So, may bal-an na to na siya if we are going to create a number line, no? So, kung mag-create magutag number line, no? Kung mag-create magutag number line, ma-determine na to nga, di ba? Ang center is ang 0, then we have 1, we have 2, we have 3, we have 4. Ang sa figures 1, 2, 3, 4. We have negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. So, makita na to na siya. Kani si x equals to negative 3 mao ni. O ang si x nga equals to negative 4 mao ni. So, makita na to diri nga mao siya ang restriction. Since greater than man, so ang arrow is greater than man, i-try na to o substitute si negative 2 kung mahimo ba din siyang greater than 0. So, mo na to ang purpose karon. Imo man ang restriction, so naay duha ka side. Kani nga side, no, sa inner ng mga number ug ang mga number sa outer. Duha na kabuok ang nasa sulod ug nasa gawas. I-testing na to ni karon nga nasa gawas kung mahimo ba siyang greater than. Kaya kung dili sa mahimong greater than, dili sa solution ng nasa gawas. I-testing po nato ang number nga nasa sulod. Kaya kung mahimo siyang greater than, then ang answer ang nasa sulod. So depende yan sa ato ang trial and error no? Sa pag-answer ani. Okay, si negative 3 o si negative 4 ang boundary, nahulog siya boundary, no? Because mao ni siya ang solution set, si negative 3 o si negative 2, negative 4 ang boundary, no? Sa solution set. Ang narang number daw nga greater than negative 3, those are the numbers which will make this equation greater than 0, at ang tanang number nga less than negative 4 mao to ang solution set nga mahimo ni siyang greater than 0. So other books pwede po ni siya isulat into this way, no? Anaon ni siya x such that x is unsa man pwede siya greater than negative 4, no? Ay, greater than, sorry. Less than negative 4 and x such that x is greater than negative 3. So, depende na sa pagkasulat, no? Mura na inyong bantayan. So, depende sa imo ha. Kung saan pagsulat, no? Or, pwede ra gyud simple lang jud kayo. Pwede nimo na siya isulat as ang mga mo ang mga solution set ha. Pwede niyo siya sa ang value ni x ay mahimo siyang greater than 0 is x, no? Another po sa x is greater than negative 3 and x is less than negative 4. No, mo ni mga tawag na solution set. So lain-lain lang pagkasulat, no? Lain-lain lang pagkasulat. Pero mao na siya ang mga value nga gipangita nato. So nahulog lang nga boundary sa negative 3 o sa negative 4. Makita nato na diha ang situation. So hope nga naamoy
nasabtan. So let's have another example para mas mapalalon pa atong hibal-an. So nahulog lag boundary si -3 o si -4. So diri dapita makita ato nga atong gigamit is a circle, no? Small circle. Ngano man na po na siya meaning anong small circle atong ginagamit dili siya close na circle, no? Dili siya close na point. Tungod kay bot pasabot ani at sa to number line nga walay labot si -3 ug si -4, no? Walay labot. Kay kung gi-close pa na nako pag butang sa point, apil si -3 si -4. So ato na i-explain later, no? Hope nga naamoy na sabtan. Let's have another example para mapalalon pa ato ang nabalan. So let's us have this one, x squared plus 2x greater than or equal to 8. So, unsa kaya mga values ni x that will make this equation greater or equal to 8? So unsa gito ato ang first step? Ang first step na to is we will make this one into standard form. So mahimo siyang x squared plus 2x balin sa pikas minus 8 greater than or equal to 0. And then after that one, we'll find the boundary by making this one into standard form of quadratic equation. So this will become x squared plus 2x minus 8 equals to 0. Kung ito ang second step, di ba? No? So ato siyang gihimong equal to 0 para makita na to ang mga restriction or boundary by solving the values of x. So, kung sa may, pwede ba di siya factor? Kung sa may factor, ano niya, nga mahimo siyang, kung sa may factor ni negative 8, mahimo equal sa positive 2 kung may i-add. So, pwede yun na po mo na-solve sa using quadratic formula, pero pwede lang i-factorate. So, ang factor ni 8 is 2 times 4. Positive ang 4, negative ang 2. So, ang iyang solution is x plus 4 o x minus 2. So, kung dili pa kay muhanas ani, baliki itong tan-aw itong ato ang factoring method or pwede po mo gamitan sa quadratic formula. So anyway, so mao na nino, ang factor ni 8, negative 8 is 4 times negative 2 which is negative 8. And then, when we add 4 and negative 2, ang answer is positive 2. So, sum and product, no? Magamit kaya po ito sa product. So, sumpay sa tanan ito mga lessons. So, I'm hoping na na-watch niyo ang tanan nga videos na to. So, anyway, so, proceed ta. So, as you can see here, na natin duha ka solution, which is x plus 4 equals 0 and x minus 2 equals 0. So, makita na ito karon ang duha ka restriction. Ang first na restriction is x equals negative 4. Ang ikaduha nga restriction is x equals positive 2. So, these are the restriction or the boundary. No, nakita na nato. So, sa number line, kung magbuhat tag number, mas gwapo dito mag-create tag number line para makita, ma-plot na ito isang duha. So, if this is 0, we have 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Depende na sa mga 1. This is positive 2, positive 3, positive 4. This is negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. Okay. So, makita nato nga ang ato ang duha ka values ni x that will make this one equal to 0 is negative 4 o positive 2. Now, question, nga ni gamit man kag close na dot there, sir, close dot or close circle. Nga man, ni gamit ko og close nga circle sa ato ang plotting of points tungod kay greater than or equal to 8 man. Diba, kaya nag-extend ako sa number 1 nga may gamit ko open circle. So this time, ni gamit ko close circle because of this. No, basta greater than or equal to, basta na ganun equal to, pag mag-plot ka sa number line, dapat close na siya nga circle or fully tawag na yun na icon. Walay blank sa tunga sa circle. Basta, mga na. No? So, nano tayo boundary. Ang duha na to ka boundary is positive 2, ano, maklaro na yun o negative 4.
So mag-testing tag isa-isa sa ilaha, no? Isa diri sa outer, ug sa pikas outer, di ba? O isa po diri sa inner nato. So taas kay niya itong inner, dili para sa sa number 1 nga ato ang inner is gamay lang, no? So para ma-prove nato kung asa sa ilaha ang value that will make this equation greater than 8, no? Greater than or equal to 8. So let us try the outer first. No, outer. So let us have this one. So dili ka karon mag-prove, no, sa main problem. Let us try to prove. So ang ato ang value ato ang equation is x squared plus 2x greater than positive 8. Atong testingan, no? Ato siyang testingan. So if x is equal to, let us say, 3, positive 3, mahimo siya, kaya siyang greater than or equal to 8. So let us try to see. So we have now 3 squared plus 2 times 3, which is kana na siya, di ba? Ito lang i-substitute, greater than or equal to 8. Let's prove, no? Let us try to prove. So what is 3 times 3? That is 9. What is 2 times 3? That is 6. Greater than or equal to 8 ba siya? Let us try to solve. What is 9 plus 6? 9 plus 6 is 14. Greater than or equal to 8 ba siya? Yes, of course. Greater than man siya. So therefore, this is correct. Dili ba siya equal to 8, pero greater than man siya. So pwede siya, appeal siya sa solution set. So correct siya, no? Greater than or equal to 8 siya. So this is part of the solution set. Outer. Let us try another outer here. We have negative 5. No? We have negative 5. Asa natin na isolve? Para masulod. Adin na lang natin isolve. So we have x equals negative 5. So, sa equation nga x squared plus 2x greater than or equal to 8, mahimo ni siyang negative 5 squared plus 2 times negative 5 greater than or equal to 8. So, what is this one? What is negative 5 times negative 5? That is positive 25. What is 2 times negative 5? That is negative 10. Greater than or equal to 8 ba siya? No, muna question, no? Next, what is 25 minus 10? That is positive 15. Greater than or equal to 8 ba siya? Yes, of course, greater than 8 siya, no? So, correct. So, makita na to nga, ang outer na to, good siya, correct siya, no? Atong try, correct siya. How about ang inner? Mag-testing kayo tag-isa sa inner kung correct ba siya. Kung gusto ninyo, pwede 1, pwede 0, pwede negative 1, pili lang mo mas isa diya sa ilaha. Okay, once ma-prove nimo nga dili siya okay or okay siya, tama na na. Dala pa na isa diha. So let us try this one. X equals 0. Sila to lang 0. X equals to 0. Kani kadali ra i-solve. So what if x equals to 0? So x squared plus 2x greater than or equal to 8. So we have 0 squared plus 2 times 0 greater than or equal to 8. What is 0 squared? So makita nga 0 squared is 0. 2 times 0 is 0. Greater than or equal to 8 ba? Mura dili siguro because ano man, 0 plus 0 is 0 man.
dili gyud siya greater than or equal to 8. Di ba? Dili gyud. So, dili. So, therefore, we can conclude that the inner portion is dili siya part sa solution. So, unsaon pagsulat sa solution nato? Okay. Ang atong pagsulat sa solution will become on, no? Ang atong solution set will be x. Appeal man si Tuno kay close man na siya. Will be sa outer man. X is sa man greater than or equal to 2, but sa man x is less than or equal to negative 5. Mo na ito ang solution set. Ay, not negative 5. Negative 4 rather, no? Negative 4, no? Ato solution set appeal si negative 4. Or pwede po na siya isulat nga x such that x is greater than or equal to 2 and x is less than or equal to negative 4. No, ano na sa pagsulat? No? Ano yung mga gitawag og solution set. Or pwede ra po din mo na sa isulat as x is greater than or equal to 2 and x is less than or equal to negative 4. Mo ni mga solution set nato. So depende na siya sa book or sa libro nga atong gidatan-aw no ginastadihan. So hoping nakita ninyo ang atong situation. Pero nakoy ang next na ko ani nga itudlo is ang ato ang shortcut. Nakoy shortcut ani mo itudlo ko ni sa akong teacher sa una. So ang atong sample number 3 tagaan ta mo unsaon pag shortcut nga makita automatic, explain ako automatic kung unsa papakita ang solution set even without proving. Ato lang siyang i-shortcut. So unsaon man. So hope nga abangan ang number 3. Example number 3. Actually, diri na ko i-apply itong akong technique na giingon sa inyo para mapadali ang inyong papangita sa solution set. So as you can see, ang ato ang situation is less than. Ang atong first o second example is greater than or equal to. So mapansin na to diri, tanaw na to ha kay para ma-apply nato tong technique. Mapansin na to diri nga less than ang inyong gamit. So pag solve sa iyang solution set, actually the same lang gihapon. Ang first na ito nga buhaton is himuon na ito siyang standard form. So, sa standard form quadratic equation. So, pwede siya x squared minus 5x minus 14 equals 0. So, standard form. So, remember na, nag-explain na ako sa inyo ano nga ito ibalik sa standard form para makita na to ang iyang factor or makita na to ang iyang value sa x that will make this one equal to 0. Kung sa purpose kung panitaw na to siya, it's because mao to ang gitawag na to restrictions or boundary, no? Dito sa ato ang gi-present sa number line. So here, ug ato i-solve ang iyang roots ani or zeros of the equation, makita nato ni siya nga ang iyang roots will become x minus 7 and x plus 2. Nganong kabalo man ko nga negative 7 o positive 2 because negative 7 plus times 2 is negative 14. Negative 7 plus 2 is negative 5. So sa factoring ni siya nga lesson. So kung atong wala pa nakatanong sa factoring, can you look at the factoring i-explain ko siya to. Pwede gyapon mo ni siya solve using quadratic formula. Pero mas dali ni tan-awon diri kung factoring, labi kung factorable siya. Anyway, so ang next is natay duha ka value sa x. It will become saman x minus 7 equals 0. So therefore x is equals to positive 7. And the other one is x plus 2 equals 0. Therefore, ang x will be equal to negative 2. So we have now the two boundaries. Kung itawag ito na siya boundary between the outer and the inner values nga pwede na to i-test on niya and ma-prove kung asa ang dapit ang mga value that will make this x squared minus 5x less than to 14. So diri mo sulod tong technique, no? As you can see, less than man na siya. Kung ato siyang ibuhatan og linear
line graph rather, makita na to diri nga 0, this will become 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6. So kung ato tanawon ni siya, makita ato nga ang boundary is negative 2, nigamit ko open circle. Ang open man akong gamiton because less than lang man na, wala may equal to, and positive 7. So, natay duha na karon, no, kapart within the boundary. Kung makita nato ang boundary nato are this one. So, natay mga inner, these are the inner values, possible values sa x that will make the equation true, and we have also the outer values that will make the equation true. So, itudlo na ko ang technique. Ang technique ani is, pag less than gani, or less than or equal to, always yun na siya nga ang value sa x that will make this equation equal true are the inner portion. If you're going to compare it to the first and second example, ang atong gigamit dito is greater than and greater than or equal to. Ang values ana always yun na siya ang mga outer portion. Now, to prove that one, atong i-try ni. No, ato i-try. To prove sa ako ang theory, no? Sa ako ang nakita, no, nga sekreto nga ang pag less than ang values nga ginapalitan nato is inner, dili outer. It's because tan-aw nato na siya no ato i-prove. So let us try to pick one inner value here. Depende sa inyo. Let us try. How about 0? O ana kay pinakasayon yun na. Now if you are going to prove that 0 is the value that could make this equation true. Actually di lang 0 kay daghan man sila. It will make this equation true. Testingan nato ning inner, no? So if x is equals to 0, let us try. So naman sa inner ang 0, di ba no? So ato i-testing na, we can have x squared minus 5x less than 14. Now if we are going to substitute 0, this will become 0 squared minus 5 times 0 less than 14. This will become 0 squared is 0, negative 5 times 0 is 0, less than 14. Less than 14 ba? Tanaw na to. So 0 minus 0 is of course 0 less than 14. 0 is less than ba yun? Yes, so less than. So makita na to ang inner portion, basta less than all the inner portion, kasi pagtistingan ninyo ni, try to test it, are the values that will make this equation true. The inner portion. Nga na, mo ni akong sekreto nga ipakita, gusto nga ipakita sa inyo ha. And the outer portion, this will make the equation false. No? This will make the equation false. So, ang solution set niya is x such that x less than 7 man kay kung mao ni ang 7 less than, and x greater than, kay kung padulong diri gikan sa negative 2, greater than negative 2, so sugat sila, are the values that will make this equation true. No? So, isa lang ka number mo kuhaon diha, automatically, this portion here is less than 14. No? So, now sir, kung itisting daw ng outer sir, kung tama ba, tanaw na to ha, kung dili ba gyud siya, mahimo ba gyud siyang false, testing ta og isa kaning 8. Kung try na to ning 8, tanawa, if x equals to 8, dili gyud ni mahimong true, false gyud na, tanawa. Let us say, so we have x squared minus 5x less than 14. So makita ninyo, dili gyud na siya less than 14, tanawa. So we have 8 squared minus 5 times 8 less than 14. What is 8 squared? That is 64. Minus what is 5 times 8? That is 40. Less than 14 ba siya? So, murag dili, no? Less than 14, murag dili. Kaya gano'n, 64 minus 40, that is 24. Less than ba di ang 24 sa 14? So, dili. Meaning, tama yun akong idea, no? Tama akong nakita. So, I'm hoping naka-observe mo ni, na pag less than, ang tanang value nga x
between or in the inner portion, between the two boundaries sa inner portion, are the numbers that will make the equation true. Pag greater than, balikan to ninyo ang sample number 1 and 2, the values of x that will make the equation true, pag greater than, dito sa number 1 ug 2 nga sample, as what I have said, are the outer, no, the outer portion. So, hoping praktisan nyo sa pagsulat ani, no? Dali ra ni, tan-aw na ni mga boundary. Ang boundary nito diri 7 and negative 2. So, kay inner man nga ato ang mga values ang ipangita. So, x is less than 7. So, if this is 7, less than, padulong ito is less than 7 man. And x equals to negative 2. Gikan sa negative 2, padulong diri, para tagbo sila, which is the inner boundary, are the things or the values of x that will make the equation true. So, I'm hoping nga kaning part, nasabta na ninyo. So, happy solving. God bless. You made this